What's up guys? Ito na naman po ang inyong kusinerang inhinyera, Agustin-Silvestre, and welcome to my channel! Good morning guys! Rise and shine! Bok, manok! You know, so ready na ba kayo na matutunan itong ating isa na namang chicken wings recipe na meron ding simpleng mga sangkap na talaga namang ma-e-enjoy mo at ng buong pamilya. Naks! Ayan, so ito na yung ating chicken wings na may marinate namin sa loob ng buong magdamag. Amazing! Pero kung nagmamadali kayo, pwede na yung 3 to 4 hours. At para sa marinate, gumamit lang kami ng Sprite, salt, and pepper. Pero, pwede rin namang patis plus kalamansi. Or kung medyo social kayo at marami kayong budget, pwede din namang lemon. Wow, sana all. Pagdating naman sa coating, simplehan lang natin. Pwede kayong gumamit ng mga ito. Pwede rin naman ito. At dahil nga meron kami nitong crispy fry, ito ang gagamitin ko. Pero dahil nga medyo malasa ito, kalahati lang ng pakete ang gagamitin ko. At syempre para mapagkasya natin sa dami ng ating manok, dadagdagan natin ng flour and cornstarch. Guys, para sa kompletong ingredients ng ating recipe for today at para sa ating shoutout, ipinopost ko po siya at the end of every video o kaya naman ay sa description box below. Diba? Ayaw niyang bumitaw. Sana siya din. Para sa ating simple but yummy, parang ikaw, na sauce, narito po ang mga sangkap. At ito na nga po ang ating tomato ketchup na merong paandar. Take 1, hindi na sentro. Take 2, hindi pa rin na sentro. Take 3, pwede na yan. buffalo wings. Wow. Yeah.
Tanananan. Wow. Ang sarap niya, guys. Panalo. Hindi siya ganun kaanghang. So, kayo na lang yung mag-adjust kung gaano kaanghang yung gusto nyo. At ito na nga po ang ating sigawan. Shoutout po kay Miss April Aviso Castillo. Shoutout po kay Miss Josephine Aryo. Shoutout po kay Mr. Michael Arayata from Muscat, Oman. Shoutout po kay Mr. Gabriel at sa kanyang mga anak na sina Archie at Sian. Shoutout kay Kiko Lareza. Shoutout po kay Miss Rosalie Lasola. And para sa ating mga special shoutout po kay Miss Jennifer Gorospe. Salamat po sa walang sawang panonood at pag-appreciate sa aking vlogs. Maraming salamat po. Love you too! And special shoutout kay MVRMM-N. Sayang, wala yung talagang pangalan niya. I just want to commend you. Ang taba ng utak mo. Not just sa mga niluluto, but sa kabuuan ng content mo. Meron kang Bible verse sa unahan, tapos mga niluluto mo na not just ordinary, kundi mura, kakaibang mga sinishare mong lutuin. Yes, salamat po ng marami. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po inyong nagustuhan ng ating vlog for today. Please don't forget to like and share this video. Kita-kits ulit sa susunod. Stay safe and God bless us all. Bye!